Hey, what's up, boards? Ayan, kamusta kayong lahat? At eto, I'm back from outer space muna po sa aking trono. Ngayon, ang gagawin ko po ay tatawag ako sa ilan sa mga katropa natin, kakilala ko, at magtatanong ako ng napaka-importanting question. Tingnan natin kung sinong makakasagot sa napaka-importanting question. Steady ka lang! DJ Diego Bandido po para sa ating Vlog Adventures. Pow! Okay guys, eto ngayon may tatawagan ako, isa sa mga kasamahan namin sa trabaho, mga ngamusta. At meron akong talagang sobrang napaka-importanting tanong sa kanya at kinakailangan kong malaman yung sagot niya. Tatawagan natin si Carl, okay? Tingnan natin kung matutulungan ba ako ni Carl sa sobrang laki ng problema ko. Ayun na. Hello. Sir Jex. Yes, Sir Jex. Oh, hello Carl. Oh, kamusta? QC ka ngayon, ano? 15. Nasa QC ka ngayon? QC. Pero taga Batangas talaga kayo, ano? Saan nga kayo sa Batangas? Lipa. Lipa. Kasi namumblema talaga ako ngayon, kinakailangan ko ng details eh. Nahiya kasi ako magtanong sa'yo pero i-take ko na tong opportunity. Pasensya na. Sige lang, Sir medyo Jex. importante kasi bukas bala ko lumuwas ng papuntang QC. Ang tanong ko sa'yo, paano ko ba sabihin? Ano ang mas masarap, pipino o talong sa gabi? Seryoso yung mukha ko, bigyan yung nito. Sagutin mo yung tanong ko. Ano ang mas masarap, pipino o talong sa gabi? Pipino! Bakit? Pampatanggal ng eye bags. Yun. Matutulog. Okay, pero bukas luluwas talaga ako bukas. Okay, thank you. Sige, napaisip ako tuloy. Tawagan naman natin. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Tanya Chinita. Tingnan natin kung matutulungan niya ako sa problema. Hello mama. Apa, Oh, musta kayo dyan? okay naman. Ay, ganun ba? Pero paano ko ba sabihin to? May tatanong kasi ako sa'yo, medyo importante kasi ito eh. Sige, Papa. Kasi dumudoble nga yung checkpoint ngayon, di ba? Kasi nagbigay ng statement si Gov na talagang doble yung Tanong ko lang sana kung importante kasi ito eh. Kung natagpuan mo na ba kung saan nanggagaling yung langgam sa bahay nyo? April Fools na. Sabi ko na, April Fools Day ka. April Fools. Ang hira. Di ba assignment mo yun? Iba yung sa akin. Yun eh. Ito nga assignment ko eh. Pero hindi mo pa nasagot yung tanong ko. Natagpuan mo na ba kung saan nanggagaling langgam sa bahay nyo? Wala, binabaygo ng nanay ko. Namamatay yung linya nila agad. April Fools ka. Raulo. Okay, si mama. Salamat. Ingat kayo dyan. Okay, see you soon. Ganda ng katawan, dumaan diba? Macho. Ngayon ang tatawagan ko yung asawa ni Tita Swarding, isa sa mga kaibigan ko, si Madam Betchay. Tingnan natin kung matutulungan niya ako sa problema na kinakaharap ko ngayon. Tawagan na natin siya. Hello, Madam. Hello, Idol. Ayan, magandang gabi. Oo. Kamusta naman kayo? Kumusta naman kayo dyan? Saan Sige ka? na, Idol. Saan ka ngayon? Sa Bagbag.
Sa QC? At si Idol. Wala ka doon sa, sa Bulacan, kala ko sa Bulacan. Hindi, kasi bukas kasi. Oo. Ikaw mag-isa doon? Oo. Magkasundo ako. Sabi lockdown na. Hindi, ganito kasi may pupuntahan kasi ako sa QC bukas. Medyo importante kasi. Itanong ko lang kung may fit ba yung checkpoint dyan. Ang sabi nila may fit daw. Kasi barangay to barangay. Nung lumabas kasi sila iyan, ang dami, ilang beses sila naharang. Ay, ganun ba? Paano ko ba ito sasabihin sa'yo? Nahiya nga ako eh. Hindi, Idol, media ka naman eh. Diba? Kaya nga, may sasabihin sana ako sa'yo, kaso nga lang, parang, sige, paano kaya sabihin to? Nahiya ako eh. Pero sige, ganito na lang. Sige, ano yun? Kasi, bukas, diba, luluwas ako ng Maynila. Tanong ko lang kung ililipat yung ilong mo, saan mo gusto ilipat? Paano ba? parang lalim ah. Ewan ko sa'yo, Idol. Ang lalim di, ako makasagot doon. Ano ba? Ako trip mo ha? Okay ka, pinapatawa mo ako. Sa lahat ng iniisip ko, pinapatawa mo ako. Okay ka talaga. Dapat lang. Oo. Kasi... Parang isip ako bigla. Napaisip ka ba? Oo. 2 hours later. 2 hours later. Okay, sige, salamat. Okay, din ingat. Okay, Okay, bye. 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 Okay, ngayon, ito naman isa sa mga kaibigan ko tatawagan natin. Si kumare ko to eh. Actually, kumare namin ni Totoy ba to eh. Si kumaring Doña Rowena. Tingnan natin kung matutulungan niya ako sa napakalaking problema ko. Okay, try natin. Sana matulungan niya ako. Ayan na. Hello, Doña. Hello. Hello? Dinig mo? Hello? Parang hinang-hina ka. Ayaw ba? Ha? Parang lobat na lobat ka. Naninibago ako sa'yo ah. Nahiya nga ako tanong to sa'yo eh. Nandun lang. Oo, kuhanin mo. Bukas. Nahiya nga ako pero may tatanong kasi ako sa'yo sana eh. Kaso nahiya nga ako. Pero sige, ganito, may isang tanong kasi ako na importante din eh. Oo. So, tanong ko, paano ko ba sasabihin to? Tanong ko sa'yo kung ano, okay lang ba? Tanong ko. Kung magiging presidente ka, sinong gagawin mong kabit? Hello? Hello ka din. Ang puputol pero... Hello? Napuputol-putol ba? Ang tanong ko kasi, paano ko ba? Malinaw na yung freezer. Oo. Kung naging presidente ka, sinong gagawin mong kabit? Ha? Kung ikaw ang naging presidente, sino ang gagawin mong kabit? Importanteng tanong yan. Kanina pa ako namumblema kung sinong sasagot sa akin yan. Dali, sagutin mo. Si Totoy ba to ba? DJ Lo. O si Piolo Pascual, mamili ka. Hindi, wala lang, nangangamusta lang. Naka, mayroon pa ako isang tatawagan na kaibigan namin. Ito na, tawagan natin. Si Mambing. Hello? Hello, Mambing. Gandang gabi. Good evening. Pasensya na sa abala. Okay lang. Oo. Kasi ngayon, Nilet, nag-usap-usap kasi kami. Nahiya nga ako magtanong sa'yo eh. May importante kasi ako tatanong sa'yo eh. Ano kaya yun? Paano ko Kinakabahan ako. Hindi. Paano ko ba, sabi ko nga kay Lit, siya na lang kumausap sa'yo. Sabi niya ako daw kasi ako naman may kailangan. Hindi kasi bukas, luluwas kasi ako ng Pasay. Paano ko ba tatanong to? Sa tingin mo, ano ang mas masarap, pipino o talong sa gabi?
Pipino. Nag-isip. Pipino. Kasi yun ang mas gusto kong kainin, pipino. Kasi mas nakakatanggal yun ng bad breath, no? Okay. Si Mike. Nagtanong ko si Gigi, sino daw? Kuya Gigi, may malaki akong problema kaya tinatanong ko kay Ma'am Bing. Seryoso ako sa problema ko. Sabi ko, anong mas masarap, pipino o talong sa gabi? Pipino nga. Kasi malakas magpatunaw yun eh. Iyo. Inabahan ako sa'yo kasi seryoso eh. Totoo nga, anak ko. Anong may patay tayo dito. Kinakabahan ako kanina. Akala ko ano ko yung problema nito. So ayan, maraming salamat sa mga sa mga sumagot sa napakalaki kong problema. Ayan, hanggang sa susunod gagawa pa ako ng titingnan ko ba sa quarantine period na to baka magkaroon uli ako ng matinding at malalaking problema at tatawag uli ako, hihingi uli ako ng saklolo sa mga kaibigan ko sa Facebook. Malay mo baka ikaw nang susunod. So maraming salamat hanggang sa susunod. Muli ako po si DJ Diego Bandido, of course. At abangan po ang mga sandamakmak pang gagawin nating trip dito po syempre sa aking vlog. So hanggang sa susunod, maraming salamat. Paalam! And of course, always keep safe. Bye! Always your number one SM radio station.